Yung lugaw ko, talagang pang natikman mo. Pag sinabi ko yung lugaw ko, talagang masarap. Pero mas maganda pa rin yung manggagaling sa customer. Napakasarap daw ng lugaw. Mula umaga hanggang sa hapon, mainit pa rin yung lugawan ko. Hindi raw nagbabago. Sa akin, maraming napipiling side dish, kumpleto. May bago akong lugaw na overload. Lahat yun, marami ng laman yun. Nandun na lahat, karami ng laman. Marami sila mapipilian talagang side dish. May baga, may utak ng baboy, goto ng baka, pito, may guya, may puso, tokot baboy, sumpya, bagnet. Kaya natutuwa sila. Yung customer ko na roon sa harap ng bahay namin. Hanggang sa lumipat ako, talagang sinusundan ako. Kasi ang customer, pag hindi nagustuhan, hindi ka nababalikan. Hindi mo kayang bayaran ng customer eh. Minsan nga, sarado pa kami, kinakatok kami. Pinapasok namin. Ako si Nena Francisco, yung owner ng Nena's Lugawan. Nagsimula ako sa Lugawan nung binigyan ako ng ate ko ng kariton. Sabi ko sa mister ko, butasan natin yan ng sukat na kaldero. Eh, nag-try ako. Sa awa naman ng Diyos, sabi ng mga customer ko, Aling Nena, magpalaki ka na kasi ang dami ng waiting na parakyano mo. Sa awa naman ng Diyos, naging success naman. Ano yun, te? Puso. Eugene, kaya trip na Oh. na ba to? Kaya ba yun? Opo. Ako na yun, sir.
Yung nga di. Yung nga video.